YouTube channel. So for today's video, mag-unboxing tayo ng mystery box of BYS Cosmetics. So yun, nakita ko lang siya sa TikTok. Hindi ko siya alam. Lagi ko sa SM pero hindi ko alam. Half November po siya nag-start and hindi kasi siya diba, maingay. So, yun. And titingnan natin kung worth it yung mga laman niya. Then, pwede kayo mag-avail sa SM Department, sa BYS store. Or kung wala, punta kayo sa Watsons. Yan. Alam ko, mas madaming stock sa Watsons kasi sa Watsons ako nakabili. So, mabibili niyo siya for only 999 pesos. Nakita ko yung mga reviews and feedbacks nito. Mga nakakuha ng mga 6K plus. Basta, bawing-bawi yung 1K nila. So, titingnan natin kung mababawi natin yung atin. So, yun, let's go. So, 2 box yung binili ko. Ayan. Hindi ba kinareer na para more chances of winning. Ang pinili ko is yung mabigat. Ito, hindi masyado mabigat. Yung isa mabigat. So, yun, titingnan natin yung laman. So, unahin natin yung mabigat. Ito na lang. Unahin natin to. Ayan. Feeling lucky? Yes. BYS mystery box. Ang cute. Pwede itong pang regalo actually. So, charan! Uy, wala akong calculator. Pag-aano natin siya, pag i-add natin siya, titingnan natin yung total na makuha natin each box. So, ito una is makeup eraser. Ayan. Price nito is 999. Uy, bawi na. Dito pa lang bawi na. So, makeup eraser, 999. Ang cute niya. Next. Loose shoes. Nice. Ito pala yung mabigat. Bronze and highlight palette. Ayan. Open natin. Ayan, cute. Uy, nakikita ko to dati. Mahal nga tong mga loose shoes, diba? Ganda. Nice, nice, nice. Bawi na tayo dito. Ang price niya is 1.5. 1.5. Then yung kanina, ito. Makeup cloth. Ayan siya, makeup cloth. Alam ko to, yung babasain lang siya, tapos pinunos nyo, matatanggal agad siya. Then next is, ito yung mga mabigat. BYS X Regine. Ayan. Color red. Mabigat siya. Masaya pala mag-unbox. Wow, tarush. Ayan siya, guys. Pang kilay. Para siyang eyebrow kit. Merong pencil, tapos applicator, tapos yung ganyan, tapos meron din brow gel. Ayan. Ang cute. And this is, nasa yung price? 899. Yan, 899 pesos. Uy, ang dami, bawi na. Ang cute. Hindi ka expert yung mga to. Charis. Next, ito, loose shoes ulit. Ano siya? Eyeliner pencil. Wow. Ang shade niya, turquoise. Okay na. And this one is 199 pesos. Wala, nasira. Puro loose shoes, nice. Wow, cute. Ayan siya. Kaya ng color turquoise. Hindi naman ako nagagantong color, so okay na din. Gusto ko yung mga nauna. Then next, loose shoes ulit. Ayan, this is 399. So ito naman, lip and cheek tint. Ayos ah. Ang shade niya, raw. Ayan, open natin. Ah, not bad. Color brown. Ay, ganun siya. Later, na-try natin yan. Nice, puro rose shoes. Then, ito yung last. Ayan. Wala siyang price. Is liquid eyeliner and moon stamp. Color black. 2-in-1 duo, quick drying. Wow! Mahilig pa naman ako sa eyeliner, oh. Very good. Ayun! Moon stamp. Ang cute. Nice. Eyeliner. Nice. So, yung wala itong presyo. Pag-plusin natin, tingnan natin kung magkano tong box number 1 na in-open natin. 200 plus
400, 600. Next, 900 plus 600. 1,500. Next, 1,500 plus 1,500, 3K. 3,000 plus 1,000, 4,000. So yun, dito sa first box natin, nabawi na natin yung ating 999. Ang total nito is 4,000 pesos. Saya. So next, ito naman. Ayan, same lang sila ng box. Sana hindi siya magkapareho ng laman. Ay! Ito, hindi masyado mabigat, tapos maluwag siya. Yung pala, maliliit yung laman niya. So, ayan. Ito yung medyo mabigat dito. Charan! Be the extra in the ordinary. Park Sojun for BYS. 5-piece brush kit. Ayan. Ayan. Di ba, crush nyo yan? Ang daming may crush dito. Hindi ako fan. Kaya lang hindi nyo ako fan. Pero pogi siya. Okay, ang price nito is 999. Wow! Bawi na tayo dito kay Park Sojun. 999 pesos. So, ayan. Open natin. Wala. Ouch! Ayan, ang cute. Very good color pink. Favorite color ko. Then, ayan, ito yung takip niya. Oh. So, may mga super crush sa kanya. Oh, look. Oh, ang cute niya. Rose gold. Nice to. Magagamit ko siya. Brush. Next, uy, lustrous ulit. Puro siya lustrous. Ayan. Matte lipstick ng lustrous. Ang shade niya is Aquarius. Ayan. Nice. Uy, maganda yung color. Gusto ko lahat. Gusto ko lahat yung mga nakuha ko. Next, lustrous ulit. Ang yaman ng lustrous. May pa-giveaway. Bro kit. Nga pala, itong lip and cheek tint is 399. Tapos, itong bro kit is 599. Pamaskong handog ng BYS Cosmetics. Sobrang sulit yung mga mystery box nila, guys. Kaya kung sa inyo, try nyo din. Saya. So, ayan. Ang ganda niya. Ayan. Ayan siya. Nice. Next is, ayan. BYS Extra Jean ulit. Yung color red ulit. Ay. May mirror ulit. Tsaka, ayan. Palette siya. Eyeshadow palette. Ayan. Eyeshadow palette. And ito is 799. Then, uy. 699. Illuminating face and body spray. Luminous glow. Tignan nga natin kung ano to. Ano to? Parang setting spray. Ayaw. Ayaw. Ayaw mag-spray. Open na lang natin siya. Titignan ko kung ano eh. Okay. Para siyang ano, broad. Para siyang, ayan o, may mga glitters. Ayos din to. Pero siyang panglagay dito. May ganito ako eh, Nichido. Para pag nakatube ka, may glitters ka dyan. Pang spray siya. Okay to. Nice to nice. And ito yung last niya. Ayan. 99 pesos. BYS Collagen Moisture Sheet Mask. Ayan, nice. Magagamit ko to kasi mahilig ako sa mga mask. So, yun lang yun naman itong box number 2. Pagpasin ulit natin, tignan natin kung magkano yung total nito. So, 99, 100, plus 400, 500, 500 plus 800, 12, 12 plus 600, 19, or 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 18, ano ba? 18 plus 700, 15, ay, 25. 25 plus itong brush, magkano to? 1,000. So, 3,500. So, ang total nitong box number 2 natin is 3,500. Worth 4,000 and 3,500. Ayan. Mystery box of BYS Cosmetics. Thank you so much, BYS. So, this is all for today's short unboxing video. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel for more video updates. Thank you so much for watching.